Hello everyone, this is Mike at welcome back to my channel. Mayroon ka bang kailangan ay copy mula sa libro at tinatamad kang i-encode ito dahil sobrang dami? Sa episode na ito tuturuan ko kayo ng isang mabilis at useful na paraan para makopya ang mga text mula sa papel or yung tinatawag na hard copy at ma-encode ito sa cellphone or computer ng mabilisan kahit sobrang dami pa nito. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, huwag mong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong video tulad nito. Simulan na natin. Una, gagamit tayo ng smartphone at isang application. Ang application na gagamitin natin ay ang Office ng Microsoft. Buksan ang Office application mula sa ating smartphone, pwede ito sa Android at iOS. Kung wala ka pang application ng Microsoft Office, pwede nyo po ito i-download sa Play Store. Pindutin ang actions na nasa bandang ibaba. Pindutin ang image to text. At picture-an ang papel or hard copy na inyong nais na makopya. Pwede i-adjust ang selector para piliin lamang ang gustong makapture mula sa image. Pindutin ang continue pag okay na. Hintayin i-convert ng application ang image upang maging text. Pagkatapos ma-extract lahat ng text, pindutin ang copy icon para makopya ang mga text. Mag-open ng isang blank document mula sa Microsoft Word at i-paste ang mga text na nakopy mula sa clipboard. Pwede na i-edit ang mga text. Madali lang natin na kopya ang mga text mula sa papel ng mabilisan na hindi mo na kailangang mapagod sa pag-e-encode. Pwede din i-save ang documents at i-transfer sa computer upang doon mag-edit. Ganun lang po kadali kung papaano i-copy ang mga text mula sa isang image nang di na ini-encode. I hope may natutunan po kayo sa episode na ito. Kung nakatulong sa iyo ang episode na ito at hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, huwag mong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong video tulad nito. Don't forget to like and share. Salamat sa panunood, kita-kits sa susunod na video, goodbye.